Mga tayo dalaw-dalaw pa. Ano, piling-pili ah. Pinipili mo talaga. Yun, good morning mga kachoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga kachoy. So, for today's video mga kachoy, ano tayo, Bilin Wheat. Dito tayo sa may, ano mga kachoy, sa Barangay Pila-Pila. So, part pa rin to ng Binangonan mga kachoy. So, solo adventures muna tayo ngayon mga kachoy. Di natin alam kung, ano, kung darating yung mga tropa. Yun, shoutout ulit sa NC Anglers Group. At sa mga bago natin subscribers. At siyempre mga toy, ano, papasalamat talaga tayo sa ano, sa mga silent viewer kasi malaking tulong na i-contribute sa channel natin. Malaki yung views natin palagi. Thank you sa inyo mga toy, kung sino man kayo. At siyempre pasalamat tayo ulit kay Kachoy Joy at sa Riding Thunders family. Yun, maraming salamat. So yun mga toy, bira na tayo. At sana makahabol yung ibang grupo ng ano, NC Anglers dito sa spot natin mga toy. So chinat ko kasi wala pa nila nakikita yung chat natin sa grupo. Siguro mga tulog kasi umulan kasi kagabi mga toy, baka napasarap yung mga tulog nila. So tayo naman eh, kailangan natin magbumiyahe ng umaga para iwas traffic. Medyo malayo-layo pa yung pinanggalingan natin mga toy. Try natin dito mga toy, baka makadali tayo. Ano, maka-jump pa naman tayo. Habang naka-waiting tayo, setup tayo ng isa. Mabilis lang yung setup natin mga kasi naka-ano naman, naka-ready naman siya. So may mga spare part na rin ako na kung sakaling sumabit, mabilis tayo makapagpalit. Sana nga mga kasi kumagat na yun dito kasi yung mga nakarang adventures natin mga dito makibit siya kasi medyo maliliit yung iba talaga. Sigurado natin. Natin Ginilas. Yan ang sinasabi nila Pulong Diablo, yung kanto na yung mga tayo. So siguro pupuntahan rin natin yung spot na yan pagka mayroon tayong kasama kasi delikado kasi dyan. Hindi ko alam dyan mga tayo, hindi ko alam eh. Baka mamaya mawala tayo, malaglag tayo dyan. So yan. At kayo nandito ka. Hindi ako ba? Tama tayo, good size at mga good size ka doy, 3 fingers ka ngayon doy. Usara maganda ito mga kasi magandang labanan to. Ito yung gusto ko dahil hindi masyadong mga plapla mga ito kasi may kumagat. Haanin mo yung plapla kung ayaw naman kumagat, dun ka na lang sa gusto. Relax masyadong anak kayo, pumunta na kayo dito mga kayo. Sa'yo, papula mga to eh. Grabe, ganda ng tawa mga to eh. Ibig sabihin, yan ang sinyalis mga to ng ano, gutom yung isda. Yan ang mga ganyan. Yan yung tama. Oh, hello baby. Ganda. Mamaya, magkakaano tayo. Mag-iyaw tayo. Ay, wala pala akong lighter. Nakalimutan ko. Sana may pumuntang grupo natin dito. Pinabas na naman dito. Yun. Yun mga katoy. Nakakagulat yung mga isda dito mga katoy. Diyos ko. Mga 3 fingers kayo. Ay. Hindi ko katuwa pag ganito. Yung gusto kong fishing adventures. Ito, sigurado to mga tayo, malaki-laki to. Nahanap natin itong dancing worm na ano, mataba. Sana kailangan mataba, maladali ito. Yun o, ganda.
Ano ba yan? Kita mo yun mga choy. Sus, kakalapag ko lang, nilila ka na. Good size yan mga choy, ha? 3 fingers yan. Sus. Grabe naman yun. Ako'y pinipilat yun, ha? Yan. Siguro kung walang alon dyan. Naku. Sulit. Nakatagtagat yun. Mga tayo dala-dala pa. Buenas mo naman. Ano ba yan? Ay. Ay mga tayo, good size yung mga 3 fingers. Tawa naman. Ay, tawa pag ganito. Ay, gusto ko talaga sa adventures. Daming bibit. Hahanino pa yung plapla talaga. Kung hindi naman kakagat dito tayo sa 3 fingers. Kalaban mga to, water lily naman. Magkikipitan na sana mga to. Maganda rin yan mga kati kung ano. Hindi siya sumagat sa ano. Sa pag natin. Yun, malaki-laki. So mga to yun. Ganda sana mga to. Huwag na kasi kayo lumapit dyan. Ganda-ganda no. Palaki ng palaki mga to. Hindi nagpapigil mga to. Ayaw. Masaya na kayo kasi tinakpan nyo yung racing spot ko. Giniano ba? Ay. Ayan. Oh my God. Shoutout muna tayo mga tay. Habang naghihintay na umalis to. Ayun, shoutout nga pala kay ano. Nelson Navia Jr. Thank you Achoy. Elmer de la Cruz. Yun, thank you Achoy. Montica Ticamon. Yun, galing na. Balagbag Hunters. Kalim Island Beach. Riding Thunders TV. Yun, thank you. At sa asawa niya si Kajoy Joy. Maraming salamat. So, Pitonggo TV. Shout out. Yun, Talim Beach. Yun, shout out sa Kajoy natin dyan sa isla Barangay Kasili. Na-miss na natin yung pag-aalsa ng Skylab mga to eh. Sana ma-meet natin ulit si Kajoy Giron doon. Panalo TV, shout out. Philip Robles, Bankisius TV, Baron TV, thank you. Vlog mo, shout out. Kabiwas TV, mamaya ulit mga din, shout out. Thank you. A few moments later. Yo, akatoy. Akatoy. Sus, Ginoo. Ay, thank you Lord. Saan ka pa mga katoy? Uy. Salamat. Yan naman mga katoy, makalaban na ano. Talagang papakuwi niya tayo. Dalawa. Good size. Buenas mo naman. Ay, mga YouTube din na ano ha. Good size to, hindi yan ano, 3 fingers yan mga katoy. 3 fingers yan. Good size yan YouTube ha. Hindi naman makakagat tong hook ito kung maliit na. 1 hour later. Kain muna tayo mga toy. So yun. Habang kumakain tayo mga toy, magsa-shoutout pa rin tayo. Simpay pasalamatan natin yung mga sulit kachoy natin. Ito Kachoy Fishing, shoutout time. So
Yun, shout out time. Mag-iyaw sana ako mati. Nakalimutan ko yung lighter. Tsaka yung nakalimutan ko yung phosphorus. So yun, shout out time. Shout out Bata TV Vlog. Thank you Kachoy. Thank you kababayan. Okay oh. Ulam natin ano? Kandingga. So bupis to sa ano mati? Bupis kandingga sa Bicol. Balagbag Hunter, shout out. Mga tayo. Kain po. Elmer De La Cruz, yun, shout out. Lenny OFW Vlog, shout out. Grabe, ganda ng ano mga kanina, kibit. Ako naman kasi mga katoy, kahit di masyadong malalaki basta makibit, nakakalibang na yun. Kadot TV, yun, shout out. Iris Art, yun, shout out. Dos Adventures, yun, shout out Kachoy. Ayan mga tay, mamaya ulit mga tay yung shout out ulit. Baka full storage tayo. Thank you mga tay sa suporta talaga mga tay. Mamaya ulit mga tay, sana nakarami tayo mga tay. Yung iba di ko na nabipicture. Ngayon mga good size sa mga tay oh. Nakaisa tayong sobrang laki. Ayan, mga good size na yung mga tay. Nasa na yung super natin yun mga tay oh. Uy, wake up pam, nakahilo ka na nga eh mga tay oh. 4 fingers. Ayan mga tay, mamaya ulit. Thank you. So di nakarating yung mga ibang grupo dito, di nakarating yung mga NC Anglers group dito mga tay. May mga busy sila eh. Yung iba nag carp hunting sa may Kalinawan daw. Ayan mga tay, salamat. A few moments later. Shoutout tayo ulit bago tayo magsiuwian. Shoutout nga pala daw sa ila Rosemary saka yung boyfriend niya raw. Kaya mga tayo. Sila mga tayo, dami nila dyan. Hi guys! Oh, hi guys daw. Nakarami tayo mga tayo. Ay, update natin yung huli natin. Ito ang huli natin mga tayo. Oh. Yun, good size yan mga tayo. So yun mga tayo. Uwian na tayo. Thank you. Maraming salamat po. Thank you po.